Hello, kumusta po kayo? Welcome po to Happy Growers Channel. Ako po si Marco at sa video po ito, sasagutin po natin ang mga malimit na tanong tungkol sa pagpupunla at pagkapalaki ng mga binhi. Sa video po natin ngayon, atin po sasagutin yung mga malimit na tanong tungkol sa pagpupunla ng mga binhi. Batid ko po na marami yung mga nagtatanong na kung paano magpunla ng mga binhi at paano maging successful sa pagkapalaki ng mga ito. Ito pong ating video ay para sa pangkalahatan. Bagamat po marami po tayong mga video dito sa ating channel ay tungkol sa hydroponics, yung pong ating tatalakayin ay uh, yung pagkupunla po ng mga binhi na pwede natin gamitin sa hydroponics or pagtatanim sa mga lupa. Bago po ang lahat, nais ko po pong iparating ang aking pasasalamat sa patuloy na pagsuporta sa Happy Growers Channel. Ngayon po ay umabot na ng 20,000 subscribers sa ang aking channel. Kaya talaga ako naman po yung nagagalak. Bagamat ako po yung humihingi ng pasensya kasi nito pong mga nakaraang buwan na hindi po tayo nakapag-upload ng video naging medyo challenging po kasi sa amin dito sa Quezon yung nakaraang tag-ulan kaya hindi po talaga tayo makapag-asikaso ng paggawa ng mga video. Eh, ngayon pong maganda na ulit ang panahon, taginit na, eh, patuloy na po ulit tayo mag-upload ng mga videos tungkol sa hydroponics at tungkol sa paghalaman in general. So, ito po mga nating mga nakaraang video, marami po tayong mga inspirational na mga videos tungkol sa mga successful hydro negosyo at marami pong mga naingganyong sumubok sa pag-hydroponics. Dahil po maraming gustong sumubok ng hydroponics at ang kaunang hakbang dito, siyempre ay ang pagpupunla ng binhi. Atin po sasagutin yung ating mga malimit na tanong tungkol sa pagpupunla ng binhi at pagpapalaki ng mga ito. Simulan na po natin. At siyempre po, kung mag-aaral tayo kung paano magpatubo ng mga binhi, kailangan po natin ipaita kung paano ito gawin. Ano po? So, ano po ba yung mga kailangan sa pagpatubo ng mga binhi? Una-una, kailangan po natin ng binhi. Saan po ba nabibili itong mga binhi? Ito po ay mabibili sa mga agribet centers. Yung pong mga tindahan ng mga pakain sa mga hayop at saka po yung mga ginagamit sa pagpapatubo ng mga halaman, mga fertilizers at syempre yung mga binhi. Yung mga agribet centers po, mar marami po niyan sa mga probinsya. Ano po? Isa pa po ay sa mga gardening sections ng mga hardware stores. Malimit po, meron po silang sa reading section para sa mga gardening materials. At doon po sa section na yon, doon yung po makikita doon yung po makikita ko nasaan yung mga binhi. Ano po? Makikita rin po yung mga binhi sa mga bookstores. Sa Pandayan, sa National Bookstore. May nakita na po ako mga binhi doon sa mga yon. May mga pagkakataon din po yung pong mga grocery stores. May mga stands or mga displays ng mga binhi na pananim. paano po ba pumili ng mga binhi na pananim? Ngayon, ang mga binhi po, masariwa, mas maganda ang tubo at mas madaling mag-germinate. So, paano po ba natin malalaman kung sariwa pa yung ating mga binhi? Una-una, yung isa ko pong advice, iwasan po natin bumili ng mga binhi na, na repack or nabuksan na tapos ni-repack lang ng seller sa mga mas maliliit na pakete kasi una-una po, hindi po natin sigurado kung mataas pa ba yung kalidad o sariwa pa ba yung mga binhi na yun kasi hindi po natin makita yung uh, markings sa original na pakete kagaya po nito, makita po ninyo, nakasulat dito kung kailan yung sow by date or best until nitong nitong pakete ng binhi na ito. na rin po natin yung minimum germination rate. Ano po ba yung ibig sabihin ng minimum germination rate? Ibig sabihin po, yan yung porsyento ng bilang ng mga binhi na maaasahan po natin tutubo. Halimbawa, kung nagtanim po tayo ng 10 piraso ng binhi ng pakete na ito, maaasahan po natin na 8 doon or at least walo doon ay tutubo. Ito pong germination rate, yan po ay tama lamang o maaasahan lamang kapag po sariwa pa yung ating mga binhi. Habang tumatagal po, yan po ay bumababa na bumababa. Kaya, mas mainam po na kumuha tayo syempre ng mga binhi na sariwa pa. Ngayon, ano po ba yung palatandaan? Paano po natin malalaman na sariwa pa yung ating mga binhi? Titingnan po natin yung sow by date. Mas malayo po yung sow by date or yung best until date, mas sariwa po yung ating mga binhi. Kagaya po nito, ito po ay nabili ko nung isang taon. Ibig sabihin, nung bilhin ko ito, sariwa pa po siya. At meron pa po akong hanggang Agosto uh, 2022 para itanim itong mga binhi na to. Ngayon kapag po ba lumampas na yung sow by date or yung best until date, ay pwede pa po natin itanim yung mga binhi. Pwede pa po. Basta po yung ating mga binhi ay nakatago ng maayos, nakatabi ng maayos, hindi naman po sila basta-basta masisira. So dapat lang po natin tandaan, dapat itabilan po natin ng maayos yung ating mga binhi. Ipapakita po natin sa mga susunod natin pong video dahil marami rin po meron meron po kasing collection dito ng mga binhi na hindi na itanim. Mga iba po ay lumampas na sa kanilang so by date pero mataas po yung aking uh, confidence na tutubo pa rin po yung mga yon. Papakita ko po sa inyo sa mga susunod na video po i-demonstrate natin na. At papatunayan po natin na yung mga buto na lumampas na ng sow by date ay mapapainabangan pa natin. Kung gusto po ninyo mapanood yung video na yan, inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa Happy Growers Channel. Pangalawa, ano pa po ba kailangan natin sa pagkupunla ng mga binhe? Kailangan po natin ng sowing tray. Hindi naman po ito special, kailangan lang po nitong hawakan yung ating growing medium or yung ating seed raising medium. Ito po, DIY na lalagyan lamang. Lalagyan na microwaveable na nilagyan po natin ang butas sa ilalim. Ay, hindi ko na po i-demonstrate kung paano yung ginawa. Liling ko na lang po yung video kung paano natin ginawa itong mga DIY na sowing tray na ganito. Nilagyan ko lang po ng takip kasi para po uh, manatiling steril yung ating growing medium. Ang growing medium ko po kasi gagamitin dito ito po ay na peat na akong sterilize. Nilagyan ko lang po ng takip para po mapanatili siyang sterile. Ano po? Yan. Ito pong ating talakayan, ito po ay para sa hydrophonics. Ano po? Ang akit pong ginagamit, gaya po ng mga ginagamit ko sa ating mga nakaraang video ay coco peat, Pero kung kayo po ay nanonood at yung pong mga binhin ninyo ay hindi naman sa hydrophonics gagamitin at nagtatanong kayo, ano po ba yung best na seed raising medium? Hindi ko po mababanggit kung alin yung best, pero sasabihin ko po sa inyo, kung alin yung mga katangian ng magandang seed raising medium Meron po yung apat na katangian Una, dapat po ay mabuhaghag o aerated Bakit po? Dahil kung buhaghag po yung ating growing medium malaya pong makakatubo yung mga ugat at mas madali po itong makakapagpalago makaka, At isa pa po dahil dahilan kung bakit kailangan well aerated yung ating seedling medium ay dahil po kung hindi po ito well rated, maaari po itong maipunan o maimbakan ng tubig. At kapag nangyari po ito, maaari po itong ikalunod ng ating mga binhi at maaari po itong pagsimula ng infeksyon o maka-attract ng mga harmful pathogens na mga sa paglaki ng ating mga binhi. Ano po? Pangalwa po, dapat po yung ating seed raising medium ay mataas ang water holding capacity. Dahil yung ating po mga binhi, dapat ay mayroon po silang agarang mapagkukunan ng tubig sa oras na kailanganin kailanganin po nila ito kaya po hindi po sila dapat maakaranas ng pagkauhaw ngayon kung mababa po yung water holding capacity ng ating yung ating seedling medium ay maari pong agaran silang mawalan ng tubig at hindi na po sila makakabawi. maari na po nila itong ikamatay pangatlo dapat po yung ating seedling medium ay walang mapaminsalang microorganisms o mga pathogens. Yan naman po ay madaling intindihan intindihanan po. Kung meron pong mga mikrobyo o mga harmful pathogens sa ating seedling medium, eh maapektuhan po niyan ang paglaki ng ating mga binhi. Yan po yung nagdudulot ng mga malimit nating nakikita problema sa ating mga binhi kagaya po nung dumping off. Kaya kung meron po tayong seedling medium at maya po ay maraming mga harmful organisms, eh hindi po tayong magkakaigi kasi lagi pong umamat tayong ating mga binhi dahil doon sa mga yunan na po. At pang-apat, dapat po yung ating seedling medium ay hindi nagtataglay ng matataas na konsentrasyon ng salts o mga solutes. Ano po ba yung mga salts o mga solutes? Eh yung pong asin mismo. Halimbawa, naghalo po tayo ng, ng ating seedling medium tapos yung pong seedling medium na yun ay dinagdagan natin ng ng buhangin para mas maging mabuhaghag. Eh, sa kasamaang palad po yung ating buhangin, inalimutan eh, po natin yung hugasang mabuti at hindi po natin natanggal yung asin, ay eh, makakapagta po yun sa paglaki ng ating mga binhi. Kaya dapat po wala po siyang mga harmful chemicals at saka matataas na konsentrasyon ng mga solutes dun sa ating seedling medium. Ano po? Ngayon, ito po sa ating dinedemonstrate din, -din, -din -demonstrate dito, ito po ay kokopit lamang. Dahil nga po ito yung gagamitin natin sa pagmikit na natin sa hydroponics. Pero kung nagtatanong po kayo kung ano po yung magandang mix ng seedling medium para po sa general na pagtatanim o pagpupunla ng mga binhi, ang mare-recommend ko po ay 6 parts carbonized rice hull, 2 parts garden soil, 2 parts organic compost o kaya po ay vermicast at saka 1 part washed sand. Yan, yan po yung mixture na yan. Andiyan po yung lahat ng mga nabanggit kong mga property nung magandang seed raising medium. Kaya mataas po yung chance na magiging mas, mas successful po yung inyong pagpupunla ng binhi sa susunod na mag-try kayo kapag yan pong mixture na yan ang ginamit ninyo. Ngayon dito po sa ating i-demonstrate de dahil nga po uh, sa hydroponics natin gagamitin itong mga binhi, kokopit lamang po ang ginamit ko dito. At makikita po ninyo doon sa kokopit, andito po yung lahat ng mga properties ng mga magandang seed raising medium na binanggit ko. Una-una po, mabuhaghag at well aerated Nakikita, man, nakikita naman po ninyo. Pangalawa, mataas ang water holding capacity. Pangatlo, dahil nga po ito sterilized, wala po itong harmful uh, pathogens na makakapekto sa paglaki ng ating mga binhi. At pang-apat, dahil nga po ito'y kokopit lamang, wala po itong chemical or mga harmful solutes. Kaya mag po talaga itong gamitin sa pagpapalaki ng mga binhi. Ngayon, nabanggit ko po yung sterilization. Kung gusto po ninyo malaman kung paano sterilize yung kokopit gamit ang inyong microwave, Lining ko po yung video dito. Isa pa mumparaan, kung wala naman po kayong microwave, pwede po kayong mag-sterilize ng cockpit gamit lamang ang kawa o kawali o kahit kaserola. Papakuloan nyo lamang po yung cockpit sa loob ng 30 minuto. 30 minuto po kasi medyo, meron po talaga mga microorganisms na mahirap po kasain. Kaya kailangan po medyo matagal. 30 minuto, 30 minuto po dapat kumukulo yung ating cockpit bago po natin ma-render itong sterile. Ano po? Ayan. Kasunod naman po, pagpupunla. Gawin po natin yung pagpupunla. Ayan, ito po yung ating mga binhi. Ngayon, hindi naman po lahat ng pagkakataon ubus natin yung laman ng ating seedling packet. Ano po? Hindi po natin maubos yung laman ng, ng pakete. So, paano po ba gagawin natin? Para po mapanatili yung mataas na germination rate ng mga binhi na matitira, ang tip po natin, kailangan lang po natin itiklop ng mabuti yung pakete. Huwag po natin ilipat dahil ito pong lalagyan ng, ng mga seed packet ay maganda po talaga ito. Dahil napapanatili po na niyang selyado yung uh, environment dun sa loob at hindi po sila mapapaso. Kaya wag na po natin ilipat. Hi Hayaan lang po natin andun. Panatilihin po natin sa original lalagyan. Tapos itiklop lang po, itiklop lang po natin ng isa o dalawang beses yung yung bukas na parte at itabi po natin sa ating refrigerator. Hindi po dun sa itaas, dun lang po sa baba, sa chiller lang po. Sapat na po yun para mapanatili yung mataas na germination rate ng ating mga binhi. Ngayon sa pagbibinhi, dalawang paraan po yung pwede yung gawin. Pwede nyo pong ibudbod ng hindi naman po Ayan, pwede nyo pong ibudbod lamang or pwede nyo iorganisa ng maayos yung pagkakahanay nung mga binhi para mas madali po silang bukalin kung sakali magkatransplant na po. Kaya, ano? Sa ating po ang dinademo de dito, lalagyan lang po natin ng maayos yung ating, pa-flatten lang po natin ng maayos yung ating medium. Tapos, ibubudbud lang po natin yung mga binhi na po. Ayan. So, depende po kung paano pong diskarte ang gusto ninyong gawin. Pwede pong ibudbud nyo lang. Pwede pong ihanay-hanay pa po ninyo. Yung iba, pong, yung iba ko pong mga video, ginawa ko po talagang hinanay ko po sila na maayos. Pero hindi naman po yung na-demonstrate natin ngayon. Kaya yun na lang po muna. Ngayon, kapag sumisibol na po yung ating mga binhi, ano po ba yung mga malimit na nagiging problema? Unang-una po, ang pinakamalaki po ninyo magiging problema at pinakamatinding kalabang po ng ating mga binhi ay yung tinatawag pong dumping off. Ano po ba yung dumping off? Yung nakikita po ninyo na yung binhi ninyo malaki na tapos biglang matutumba, napayat. Napayat po yung tangkay malapit po doon sa may malapit po do sa sa medium tapos natutumba po sila. Ang tawag po doon ay dumping off. Bakit po yun nangyayari? yung po ay sanhi ng mga fungi. Mapaminsa mga fungi na uma, umaatake po sa mga binhi. Paano po yun may iwasan? Gumamit lang po tayo ng mataas na kalidad ng mga binhi. Malimit po yung ito pong mga ganitong mga binhi. Ito po ay treated with fungicide. Ano po? Yung pong fungicide, yung po yung lalaban do sa mga pathogens, pupuksa po sa kanila para po hindi tamaan ng dumping off yung ating mga binhi. Kaya mapapansin po ninyo kung halimbawa, yung mga binhi ninyo, hindi po siya treated with fungicide, mas mataas po yung chance na makapag-develop ng dumping off yung ating mga binhi. Ano, ano pa po yung mga paraan para may iwasan yung dumping off? Iwasan po natin yung sobrang pagkakulob. Ngayon, meron pong mga ilan na nagbibigay ng abiso na sinasabi nila na dapat po ay tatakluban natin o lalagyan natin ng plastic yung ating mga binhi para mabilis lumaki, para po ma-maintain yung moisture. Hindi ko po yun masyadong marerekomenda. Sa akin po, kung mahalaga, mahalaga po talaga yung i-maintain yung moisture ano po, nung ating mga binhi. Pero dapat po meron tayong tamang balance eh. dahil halimbawa kung masyado pong mataas yung moisture o yung humidity dito sa loob ng ating lalagyan, ito po ay mas conducive or mas magiging aktibo po. Mas magiging madali pong tamaan ng dumping off yung ating yung ating mga binhi dahil nga po yung mga fungi yan po ay nagtatribe sa mga environment na mataas ang moisture at pangalawa still yung air. So kung kulob po, kung kulob po yung ating yung ating seedling tray o yung ating sowing tray, kung sarado po yan, mataas po yung humidity dun sa loob at still din po yung air, hindi po gumagalaw. At magiging mas favorable po sa mga fungi yung environment dun sa loob. Kaya hindi ko po recommend na lagi po natin tatakpan yung ating mga seedlings. na ano po habang tumutubo sila. Bagamat, ina-advise ko po yun pag minsan. Kapag minsan po kasi yung mga binhi natin, medyo mahirap po talaga mag-germinate. Lalo na po kapag lumana. Ang tekniko po para mas mapadali yung pag-germinate nila ay kulubin yung ating mga binhi doon sa loob para po tumaas yung moisture content, mataas yung humidity at yung po, pag minsan po, sapat na po yun para mag-trigger ng germination ng ating mga binhi. Pero pag nakita ko po na unti-unti na sila umuusbong, inaalis ko na po yung takip kasi nga po ayaw ko po na makukulob sila kasi yun po yung nagiging sanhin ng dumping off. Kasunod po ay yung tinatawag naman na calcium rot. Paano po nangyayari yun? Yung po yung parang dumping off pero sa may bandang itaas naman po siya nangyayari bago po dun sa napuputol po yung tangkay ng ating mga halaman bago po dun sa mga unang mga mga dahon ano po. Para po siyang dumping off pero sa halip po, sa halip po na malapit dun sa puno, malapit po dun sa dulo. Yun po, ang sanhi po nun ay kakulangan sa calcium. Nangyayari po yun, malimit kapag gumagamit po tayo ng, ng inert na growing medium kagaya po nitong cocopeat. Lalong-lalo na po ang cocopeat kasi nga po, ang sanhi po nun ay kakulangan sa calcium. Ang cocopeat po, Meron po siyang property na humahawak po siya sa mga sa, sa calcium ions kaya hindi po naging available agad do sa mga binhi. So kung wala na pong makuhang calcium yung ating mga binhi, naging resulta po ay yung pagkaputol ng kanilang mga tangkay malapit doon sa mga dahon. So para po maiwasan 'yon, 'wag po nating masyadong tatagalan yung ating mga mga seedlings doon po sa ating sowing tray nang hindi po natin binibigyan ng sustansya ang lagi ko pong advice, yung una pong dalawang linggo, kaya pa po, po ng mga binhi na mabuhay doon sa sa inert na growing medium. May wala pong sustansya itong kokopitan na po. Pero kapag tumagal pa po, kailangan na po natin silang dagdagan ng sustansya para po hindi sila makahanas ng nutrient deficiency. At isa pa po na napakalimit kapag tumutubo na po yung ating binhi, isa pa pong napakalimit na tanong, bakit po humahaba yung tangkay ng mga seedling? Isa lang po ang sagot dyan, dahil po kulang sa sikat ng araw. Dahil yung pong lahat po ng halaman, kailangan po niya ng ng araw. At kapag hindi po sila nakakatanggap ng sapat na sikat ng araw, Anong nangyayari po, nag etiolate po sila. Etiolation po ang tawag doon sa proseso na yun. Yun po yung reaksyon ng halaman kapag hindi po sila nakakatanggap ng sapat na sikat ng araw. So, anong nangyayari po, humahaba yung tangkay, nagiging maputla. Ito po ay yung attempt nung halaman na maghanap ng sapat na sikat ng araw kaya nagpapahaba po sila ng tangkay. So, paano po may iwasan yun? Kailangan po natin silang bigyan ng sapat na sikat ng araw. Now, kailangan po ba natin ibilad? Hindi naman po natin kailangan ibilad. Kailangan lang po sapat na sikat ng araw. So, paano po ba natin masasabi na sapat? Ang aking pong advice, yung pong mga early morning sunlight, yung pong pagsikat pala ng araw hanggang bagong magtanghali, mainam na mainam po yun. Kahit yun lang po yung sikat ng araw na matanggap nila. Sapat na po yun sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Tapos the rest of the day, kahit po filtered sunlight na lang. Ngayon, pwede po ba yung mga grow lights? Pwede rin po, kaya lang dapat nga po sapat yung natatanggap nila. Kasi baka po yung mabili natin grow light, akala natin ang liwa na, pero mahina pa rin pala yun. Hahaba at hahaba po yung ating mga binhi. Kapag nangyari po yun. So, yan po, yan po yung etulation. Paano po natin malalaman ng etulation yun at hindi lang yung genetic property nung ating mga binhi. Dahil kapag po nag i na nakikita po natin na mahaba yung tangkay, maputla yung tangkay, maputla yung dahon, at hindi po sila nakakatayo. Kapag po ganun, itulated na po yung mga sibling niyo Dahil nga po, hindi sila nakakatanggap ng sapat na sikat ng araw. So, para maiwasan po yun, kailangan po natin siya ng kailangan po natin silang bigyan ng sapat na sikat ng araw. Ano po? Paano naman po kung talaga hindi tumutubo yung mga binhi? Maraming pong posibleng dahilan yung mga yan Una po, baka po inaatake ng mga fungi at, o iba pang pathogens yung ating mga binhi Kaya hindi po sila makatubo Ano po yung solusyon doon? Dapat po yung ating seedling medium, da gaya po ng binanggit ko kanina Dapat po yung ating seedling medium ay, ay free from harmful pathogens Or harmful microorganisms Para po hindi tamaan ng sakit o atakehin yung ating mga binhi Ano po? Pangalawa, maaari pong hindi na viable yung ating seedlings. Kaya nga po yung ating mga mga seed packets, meron po nakasulat na best until or uh, so by date. Hindi naman po nangangahulugan nyo na kapag lumampas yung sa date na yun, na hindi na po sisibol yung mga binhi. Kap ang ibig sabihin lang po nun, kapag lumampas na po sa date na yun, maaaring hindi na po masunod yung pinapangako nilang uh, minimum germination rate. Ano po? At kapag talagang lipas na lipas na po yung ating mga binhi, maaari pong mawala na yung viability ng mga binhi at hindi na po talaga sila tutubo. Ngayon, kung halimbawa po wala po kayo nitong mga detalye na to kasi yung nabilin yung mga binhi ay yung mga nasa pakete lang at wala na po sa original na lalagyan, ang pwede nyo pong gamitin ay yung pong flotation technique. Ilalagay nyo lang po yung mga binhi sa tubig. Kung alin po yung mga lulutang, yung po yung mga binhi na patay na at hindi na tutubo, At yung mga binhi po na, na mga lumubog, yung po yung mga binhi na posible pa silang tumubo. Ano po? So, ito na po yung ating mga binhi ito po ay pinunla nung sabado tapos ngayon po ay huwebes so limang araw po ito po sila ngayon mapansin po ninyo marami po sa kanila ay nag germinate at uh, sa ngayon po wala pa naman po ako nakikitang mga binhi na tinamaan ng dumping off o iba pang sintomas tapos ang ilan po sa kanila ay makikita na po ng mga first true leaf yung pong unang dalawang dahon yan po yung cotyledon or seed leaf tapos yung pong kasunod na tutubo, yung pong pangatlo yung po yung kaunahang totoong dahon or first true leaf so isa po sa palatandaan para malaman nyo kung pwede nang ilipat yung inyong binhi uh, yung kapag po yung inyong true leaf ay mas malaki na kumpara dun sa inyong mga sidli pwede na po silang ilipat pero ito po nangyayari malimit after 10 to 14 days after sowing sikat ng araw ito po ay nangarawan ng mula umaga hanggang bandang tanghali tapos konting sikat ng araw po, po sa bandang hapon nasa balkon na ahi po ito so naarawan lang po ito sa umaga sa so, ay nasa lilim ng bubong tapos sa bandang hapon nasisinginagan ulit po ng sikat ng araw So wala rin pong itulation. Tama lang po yung haba ng mga tangkay. So po yung naging resulta kapag maganda yung pag-aalaga sa mga binhi. Maganda ang tubo tapos marami po sa kanila ay sumisibol. Sana po ay naging kapakipakinaba ang ating video at sana po ay makatulong ito sa susunod din yung attempt sa pagpupunla ng mga binhi. Kung naging kapakipakinaba po yung ating video at nagustuhan nyo po ito, maaari nyo po itong bigyan ng like. At kung naisip po ninyo makapanood ng mga kapaipainabang na video kagaya po nito, inahanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa Happy Growers Channel. Muli po ako po si Marco. Maraming salamat po sa panonood sa Happy Growers Channel. Happy, happy growing po at ingat po kayo.